Manalo daw. Welcome back mga kaspero sa ating panibagong video. Samahan nyo ako para saksihan kung ano yung mangyayari sa first Coron competition natin mga kaspero. Nakasakay na ako sa malaking ibon mga kaspero papunta doon sa Busuanga at doon tayo lalapag para pagdating doon imimit natin yung mga legendary spiro at mga sikat na vlogger. Kaya samahan nyo ako. Let's go! Sa wakas, nakarating na tayo dito. Kasama na natin si Don Coron, Coach Ali, at syempre, Joy Adventure. At nakita ko rin ang ating idol, Buhay Isla Vlog, at yung team nila mga kaspero. Kaya selfie-selfie muna tayo. At syempre, nakarating tayo dito kay Chairman na matagal na nating hinihintay. At eto nga, kasama na rin natin si Nitib. At ito na yung hinihintay natin mga kaspero. Ito yung convention natin kung saan magaganap yung mga raffle at saka mga safety tips sa spearfishing na gagawin natin. Ayan, shout out kay Sir Bon na isa sa major sponsor natin ngayong araw. Kay Maki, shout out. Let's make this interactive. Ano naiintindihan mo doon? Sige, pass. Sige, may na. Sorry. Ito ang malupit. Hindi pa nag-uumpisa yung competition. Panalo agad sa raffle ang Boracay ng pang night dive na pana mga kaspero. At sumunod, ito si Master Kyle. Maaga kaming gumising mga kaspero para mag-almusal dahil all-in namin dapat alas 6 ng umaga nandun na kami sa bangka mga kaspero. At ayan, almusal muna kami at syempre nagbihis na at shout out sa taga Bohol Spero. Ayan, dive safe po kayo lagi. Bali, ito lahat yung sasali sa competition mga kaspero. I think yung national na sasali nasa 24 and then sa local nasa 15 yata mga kaspero. Kaya ayan marami kami. At syempre ito yung pinaka-history bilang isang spero na makasali sa competition na gagawin dito sa Coron, Palawan mga kaspero. Okay, 1, 2, 3, smile. One more. Tatry ko naman po ng pagganito. One more. 1, 2. Dalang yung mandro dyan? Wow. Thank you. Ito yung entry ng local spero mga kaspero ng Coron. Ayan, morning bro. Yan, pasakay na sila ng bangka mga kaspero. Morning. Ayun siyempre, i-cover natin to. Ayun, shoutout kay Redmar. Ayan, shoutout sa anglers, hindi speros. Ayun. Loka. Morning. Morning. Lalak. 20. Morning. 20 lang, 20. Oh. Ayan, shoutout. Shout out on Bohol. Masalaw. Ayan, shoutout mga kaspero. Bata Spero, shoutout. Shoutout kay Sir Abraham ng Salvimar, Corsim. Bata. Ayan.
Pila na? Kaya pa, kaya pa. Ha? Kaya pa. Kat, dahan-dahan lang. Lutik baka nahulog. Sige, dito naman ako sa baba eh. Ituin nyo muna yung andan. Ayusin ko lang. Okay. Okay. Let's go. Yan, bro Nico. Morning. Let's go. Okay. Yes! Shout out! Team 69. Yes! Team 69. Hello, 69. bro. Alam dyan. Si Mama na. What's up? Bro Apo. Ikaw ni Tikton, Jinsi. Sir. Morning. Ayan. Kay Sir Kim. Morning. Boss Bon, good morning. Legendary Cubs. Ayan o. Alright. Dudik. Sil Ilyasar. Shout out, good morning. Let's go. Siyempre naman. Ano sa video? Hindi, ako lang taga-video. Hindi ako sa inyo. At ito mga kaspero, bali merong mga organizer na nag-briefing sa atin about sa body system natin. Kailangan kasi yon para maging safety yung mga speros natin. At saka sa mga sizes ng isda na huhulihin natin at kung ilang piraso yung kukunin para ma-maintain natin yung sustainable fishing natin mga kaspero. Panalo na to! Ayos mga kaspero, let's go! Good luck, good luck, good luck. Dive safe. Syempre! Ang galing ng kapitan natin eh, tsaka meron pa tayong inspiration. Ayan o. Ayan. Wala. At ito na yung pinakahihintay natin mga kaspero. First drop. Meron agad akong napapansin na mga bait fish mga kaspero. Ito yung tinatawag na mga dalagang bukid or sulig dito sa amin. Kaya nag-ambush ako dito. Naghintay. At baka merong lumapit. Habang nag-aantay ako mga kaspero, meron akong napansin dito na siguro mga 1 kilo mahigit na rin itong jobfish na nakita ko. Ngunit nag-aalangan akong panain gawa ng baka may lumapit na mas malaki, kaya hinayaan ko na lang ito mga kaspero at hindi ko pinana. Nag-abang na lang ako baka may lumapit na malaki.
Ngunit bigo tayo sa pagkakataong ito. Kaya back to the surface and move out dito sa spot na ito. Lilipat tayo sa unahan. Baka doon tayo makakita ng mamaw. Another ambush na naman yung ginawa natin. At napakaraming bait talaga. At ayan, merong malaguno. Yan yung green job fish mga kaspero. Bali 800 points na yan kung makuha natin. At lagpas 1 kilo. Or 1 kilo sakto, pasok yan sa kategory natin. Ngunit ayan, parang naalanganin pa rin akong panain, kaya hindi ko pinana ito mga kaspero. Talagang naghahanap ako dito ng mas malaki para pag nakapana tayo, 1 piraso lang, sulit na yung pang entry natin. Ngunit this time wala talaga. Nakailang sisid na ako, wala akong nakitang malaki, puro malilit. Dito. Dito lang yata. Ako pating na? Oo. Ako nagbilis agad yan. Tumaw, kapunta rin. Paano ako tanigin? Uy. Diyan, sige. Ayun, solve ko. Ha? Sul, may malaguno. Kita ko, paano ako tanag ko. Patingay mana, pati uno. Tako na, hindi tapos lang niya. Buwan ako nagin. Ano ang dali? Wow! Wala kayo pera lang! Alright! Oh my God! Alright! Woo! At dahil nakahuli na nga si Master Danny, si Master Kevin, at saka si Master Rex, ang lakas na ng confidence ko sa sarili ko mga kaspero, dahil alam kong panalo na yung team namin. Kaya eto, hindi na ako nag-focus na mamana talaga. Kumbaga sa akin, panalo na yung team. Kaya eto, enjoy ko na lang yung ilalim mga kaspero, dahil sa totoo lang, wala naman talaga akong nakitang malaki. Pero habang nag-aambush ako dito sa ilalim, mayroong lumapit na 800 points mga kaspero. Isang malaking green job fish or malaguno. Ay ano, mahigit 2 kilo na to. Pwede na tong panain. Ngunit yung pagpana natin, please, sayang naman. Sablay pa. Kaya eto, ambush ulit tayo. Baka merong lumapit na isang malaking isda mga kaspero. Ayan nga, job fish na naman. Ano ba yan? Walang malaki. Halos 1 kilo mahigit na ito. Pero hindi worth it yung
sisid ko pag ganito lang yung papanain ko mga kaspero. Kaya hinayaan ko na. At umahon na kami dahil tapos na ang oras ng pamamana namin at kailangan na naming bumalik doon sa isla kung saan titimbangin lahat ng mga huli namin. At ayan, napakaswerte ng team oh. Panalong panalo na yan. Tayo mga kaspero sa spot natin kung saan tayo kanina tumaong tinitimbang yung mga huli. So good luck sa mga may huli na malalaki. At kami naman meron naman pag-entry. Maatras yan. Saan tayo? Kayo walang huli. Nagtae si Javi. Nagtae. Ilan ang huli? Oh! Zero. Ito pala. Ilan ang huli? Ito pala. Dalawa kami. Oh! Oh, yan o, yan o. Kami dalawa. Oh! Ready na? Okay, click ko pa. I-click ko pa? Okay na yan. Oo. OMG! Bigat! Minus points. Parang taniman na yan. Tanimbala. Tanimbala. Lamig. Minus! Alright ko! Bagsak nyo kasi, bagsak nyo ba? Huwag bagsak, pwede pa rin yung lahat yan. You know? 2 kilos. Oh. 1.9. Red pass oh, 1.9. Sabay. 1,000 points! Dalawang kilo na yan. Dalawang kilo na yan. 1.9 talaga. Lalabas sa ano. Ulitin. Alright. Alright, lifty. Tingko 1.5 yun. Huwag na natin timbangin. 1.4. 1.3. Good lips. Paroy! Ito pa! Yan. Dukso! Dukso tuna! Pakiulit. Parang mga 2.9 eh. Wag kayo nakuha. Wala to ako dito. Kaya napunta ko kayo paduol ba? Kasi may 2.88. Oh, baka dagdag pa yung buhangin. Mas linisan natin. Klaro na. Malaki to. 4.1. Okay. Wala na. Bago po tayo natin i-announce ang panalo, kailangan po natin magkaisa na magpa-picture taking muna tayo. Ayan. So yung ano na tarpaulin. Saan? Yan. Yung tarpaulin na. Spread out po tayo dyan. Pakipagi na po yung timbangan na atis pa rin hato. Dapat panalo na, natalo pa sa timbangan. One, two, one more. One, two. One, six. One more. Ayos. Okay. Happy birthday. Joy Adventure! Happy birthday! Thank you. Advance happy birthday niya! Aray ko! Wala kay! Oh, kanino to? Yan, tuwakan na na!
Fail ko, kagigan ko sa Boracay. Mga taga-Coron. Kawawa mga taga-Coron, talo daw. Ban! Buti taga-Boracay ako. Basta kagigan ko sa Boracay po. Mga taga-Coron ako, kayo magulo dyan. Salamat sa Boracay Spiro at may tangigi ako mamaya sa shop. Boracay, kasama ko din sa Boracay. Yun, champion. Kahit sino. Sawa kayo sa kilawin. Kanina, kilawin. Ngayon, kilawin. Prito ko ito eh. Good evening mga kaspero. Baka hindi na kami magkita ni Bro Joy Adventure bukas. Kaya eto, mag-outro na kaming dalawa. Daming event eh, daming ganap eh. Daming ganap. Grabe, sobrang sulit talaga. Masaya yung samahan namin. Sobrang saya talaga. Kaya eto, Next year ulit. next year ulit. Talaga mga Kaspiro, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsama, pagsuporta. No? Pagkilikin natin yung sariling atin kasi pinapanood nga natin yung ibang lahi. Sa atin pa na meron naman tayong mga talagang pang world class na quality ng experience sa pamamana. Kaya, ayan. And abangan nyo, marami pa kami mga adventure na gagawin. Hindi lang ito una. Pangalawa na to. Pangalawa na. Marami pang susunod. Hindi natin alam. Baka sunod na buwan lang. So, Yes. again, sana lagi nyo kaming patuloy na samahan at supportahan sa lahat po namin pong gagawin para may taguyod ang aming mga kanya-kanyang mahal sa buhay. Sa pamamagitan ng paninisil at pamamana. A sustainable way of fishing is fair fishing. Kaya again, let's go! Ayun. Maraming salamat bro. Very welcome. See you next. Salty Blooded Brothers. Yes. So, bali, abangan na lang kita sa Boracay. See you there! Yes.